yung pagtanggal ng tanggal ng stabilizer. Yan, umikot po. Hindi nyo po yan matatanggal. Kailangan nyo po ng Allen wrench yung dito para makalabas yung bolt, kasi nakalock na yan dyan siya. Hanggang dyan lang ang ano yun. Kailangan meron kang Allen wrench. So kunin natin yung Allen wrench. Ayan, may nakuha na tayong Allen wrench. Tapos pasok natin yung sa may yan po. Para lumabas siya. So ayan, tanggal na siya. Ayan. Tapos yung isa pa, kunin natin yung isa. Tanggalin natin. Same procedure. Okay. So luwagan muna natin. Luwagan. Ayan po, oh. Basag po siya. So lumalagatok na po ito pag lumiliko ka. Ang sounds niyan, puk, puk, puk. Ganun ang lagatok niya pag lumiliko ka ngayon. Tapos ito ang tigas.